Isang mahabang kuwento ng kababalaghan at himala. Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, may isang matandang lalaki na ang pangalan ay Mang Isko. Kilala siya bilang isang tahimik na magsasaka na namumuhay mag-isa sa isang lumang bahay kubayo sa paanan ng bundok. Walang masyadong nakakaalam ng kanyang buhay, ngunit pinaniniwalaang may kaalaman siya sa mga lumang orasyon at lihim na karunungan. Isang araw ng tag-init, habang abala si Mang Isko sa pagbubungkal ng kanyang maliit na taniman ng mais, may narinig siyang kakaibang tunog mula sa kanyang kulungan ng manok. Ay nako, baka may ahas na naman, sabi niya habang nagmamadaling tumakbo papunta roon. Ngunit laking gulat niya nang ang isa sa kanyang manok ay lumingon sa kanya at nagsalita, Isko, tulungan mo kami." Malapit na sila. Nanginig si Mang Isko sa takot. Nanginginig ang kanyang mga tuhod at hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Anong klaseng biro ito? Bulong niya sa sarili. Ang manok, isang pulang tandang na may makintab na balahibo at tila kakaiba ang mga mata, ay muli pang nagsalita. Darating sila sa gabi, kailangan mong maghanda sapagkat ang lugar na ito ay binantayan na ng mga nilalang na hindi mo nakikita. Dahil sa takot at pagkalito, dinala ni Mang Isko ang manok sa loob ng bahay. Itinali niya ito, nagdasal ng mataimtim at sinindihan ang kanyang lumang kandila na galing pa raw sa isang pari sa Maynila. Doon, napilitang magkwento ang tandang. Ayon sa manok, siya raw ay dating babaylan, isang tagapangalaga ng kalikasan at espiritu noong unang panahon. Dahil sa isang matinding kasalanan ng kanyang tribo, isinumpa silang maging hayop at magsilbi bilang tagapagbantay ng isang sagradong lugar sa bundok. Ngunit habang tumatagal, unti-unti silang nalilimutan ng mga tao at ang masamang espiritu na dating nakakulong sa ilalim ng bundok ay nagising na. Hindi mo ba napapansin, Isko? Wika ng tandang. Tuwing gabi, may mga aninong gumagala, may mga batang nawawala, may mga alagang hayop na pinapatay. Nabigla si Mang Isko. Totoo nga, nitong mga nakaraang linggo, sunod-sunod ang pagkawala ng mga kambing at bibi sa baryo. May isang bata rin na hindi na nakauwi mula sa pangunguha ng bayabas. Ang pananabik ng dilim. Kinagabihan, nagsimula ng mag-ipon ng dahon ng saging si Mang Isko, asin, at lumang anting-anting na iniwan pa raw ng kanyang lolo. Itinuro ng tandang kung saan dapat ihukay ang lumang panabash na pinaniniwalaang makabasag ng sumpa. Habang lumalalim ang gabi, narinig niya ang pagungol ng hangin at tila may mga boses na umaalingaw-ngaw sa paligid. Mga mata na parang apoy ang kumikislap mula sa kadiliman. At doon nakita ni Mang Isko ang mga nilalang mahaba ang mga dila, baluktot ang mga paa, at may mga pakpak na parang paniki. Sila ang mga nilalang sa ilalim ng lupa, mga dating espiritong nabuhay sa galit ng mga tao. Sa tulong ng tandang, ginamit ni Mang Isko ang panabas upang isara muli ang daanang binuksan ng kasakiman ng ilang tao sa baryo. Isang ginang na nahumaling sa itim na mahika at sa kagustuhang yumaman ay binuksan ang sagradong lugar upang doon magsakripisyo. Pagkatapos ng laban, umabot ng halos isang oras ang pakipaglaban ni Mang Isko at ng tandang. Nang sila'y magtagumpay, biglang naglaho ang tandang. Sa kanyang pwesto, naiwan ang isang lumang kwintas na may palawit na tila ginto. Sa palawit ay may inukit na mga salitang Latin. Doon na pagtanto ni Mang Isko, ang tandang ay sinakripisyo ang huling kapangyarihan niya upang maisara ang daan kapalit ng kanyang sariling kalayaan. Hanggang sa ngayon. Sa baryo ng Siliw-Siliw, may alamat tungkol sa isang matandang magsasaka na may manok na nagsalita. Sinasabi ng mga matatanda, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring tilaok ng tandang sa bundok, ngunit hindi ito pangkaraniwan. Sapagkat ito ay tila isang babala na ang dilim ay hindi tuluyang naglaho, kundi pansamantalang natulog lamang. At si Mang Isko, wala na siya ngayon, ngunit ang kanyang bahay kubo ay nandoon pa rin, at sa kulungan ng manok, may bagong tandang na pula. At kung magtatangka kang lumapit sa gabi, baka marinig mo itong magsalita.